Hi guys, welcome back on my YouTube channel. On this video, I'm gonna show you how to add 4 token on your MetaMask and kung paano ka makakabili ng token via Pancake. Okay, paano ka makapag-swap. And ito ay masuswap mo siya gamit yung BUSD and BNB. So nagra-run ito sa Binance Smart Chain network. Okay, so dapat ang MetaMask mo is naka Smart Chain network. So sa baba ng video ito, meron din diyang video kung paano mo papalitan ang network ng iyong MetaMask. Okay, and meron din diyang video sa baba nito a link ng kung paano man naman itatransfer yung BNB from Binance to MetaMask. Okay, so pero bago tayo magsimula karakatero, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, baka pwede naman pakiclick yung subscribe, then click mo na rin yung bell button notification para lagi kang updated sa mga bago kong video na upload na pwedeng pagkakitaan online. At laging tatandaan, huwag mong kakalimutan na ang perang pinaghirapan ay laging iingatan. Okay, so always do your own research. So para ma-open yung iyong MetaMask, dito sa right upper corner may 3 dots dyan, i-click mo yan and then scroll down ka lang. Click mo si MetaMask. Okay guys, make sure na kopya mo na yung contract address. Punta ka doon sa kanilang Telegram account. Okay, maglalagin lang muna ako. And again, dapat naka Smart Chain network ka. Okay, sa baba ng video ito, nandyan yung isang video link kung paano mo papalitan yung network ng MetaMask to Smart Chain or BSC network. Okay, and kung paano ka rin makapag-transfer ng BNB from Binance to MetaMask. Okay, pag na-open mo na yung MetaMask mo, scroll down ka lang, then click mo lang tong add token, then hold, then paste mo yung contract address, then lahat na yun lalabas yung kanyang token symbol and yung token decimal. Click mo lang yung next, then click mo lang add tokens. There you go. So kita nyo 0 pa siya. Okay, and ang next na gagawin natin is pupunta naman ngayon tayo sa PancakeSwap. Okay, kung napapansin nyo, nandito yung PancakeSwap, no? Itatype mo lang dito sa search PancakeSwap. Okay, PancakeSwap.finance. Okay, make sure nakikita mo itong parang padlock diyan sa taas. Okay, dapat yan yung mismong site. Okay, double check mo. Okay, so nako-connect na yung wallet ko. Ngayon kung hindi pa naka-connect yung wallet mo rito, so ang gagawin mo is ipapakita ko muna, ilalagout ko muna to para makita mo rin. Now, kung first time mo pa lang nagsuswap ng token dito kay PancakeSwap gamit yung MetaMask sa Kiwi browser, so ayan ang lalabas dyan, no? connect wallet dito sa taas and dito sa baba. Click mo lang yan, kahit alin dyan. Okay, click mo si MetaMask. Now sa akin, automatic siya nag connect. Okay, kasi kumbaga ano na to, nakasave na sa PancakeSwap. Now kung first time pa lang itong gagawin, pag na-click mo na yung connect, kailangan mong i-confirm yan doon sa MetaMask mo. So anong gagawin mo, i-click mo lang ulit itong 3 dots sa right upper corner and then scroll ka, click mo si MetaMask. May mapapansin ko nung parang 1 or message yun, and then i-click mo yung MetaMask. Pag click mo ng MetaMask, i-click mo yung connect. Okay, para makunik ang Pancake sa MetaMask mo. Okay, kailangan mo pang i-confirm yun. Alright, and proceed na tayo. So i-add muna din natin dito yung token, no? Okay, select yung currency, click mo yan, then hold mo yung daliri mo, then click mo yung paste. Yan, i-add natin siya. Click mo yung import, then click mo yung I understand, then click mo yung import. Okay guys, ulit-ulitin ko, always do your own research. Okay, kapag connected na yung Pancake sa MetaMask mo at na-add mo na yung token, okay, so baguhin muna natin yung kanyang slippage. Click mo yung parang gear, then 0.5%. Okay, okay na yan. Then may tuturo din ako rito. Close mo lang yan. Okay, and then nalagay mo na siyempre amount, so try ko lang, napakaliit, so yan lang. Okay, tingnan natin, then itong dulo na to guys, lagyan mo siya ng 0.1. okay, the reason kaya nilalagyan yan 0.1 yung dulo or ginagawa yung 0.01 is para yung maliit na percentage ng slippage is pumasok, okay? Para hindi rin masayang ang iyong pera. So, click mo lang yung swap. Confirm swap. Okay? Kapag hindi nag-pop-up si MetaMask, no? Dapat to automatic mag-pop-up si MetaMask. Just in case hindi mag-pop-up si MetaMask, i-click mo lang yung 3 dots sa right upper corner. And then scroll ka. Click mo sa MetaMask. Kung mapapansin mo, parang meron siyang message, no? Click mo yan. Then, i-confirm natin yung transaction sa MetaMask. Okay. Click mo lang i-confirm. Santay pa natin. Again, dapat naka-Smart Chain Network ka or BSC network ka. Okay, sa baba ng video ito nandiyan yung video tutorial kung paano papalitan yung network ng MetaMask. Okay, so okay na siya. And tingnan natin kung pumasok na nga ba. Click natin tong assets. Scroll, hanapin natin siya. And there you go, guys, pumasok na siya. Okay? So ganun lang kadali ang mag-add ng token at bumili ng token gamit ang iyong MetaMask. Okay? So that's it, guys. And again, ulit-ulitin ko guys, do your own research kasi ang mga perang pinaghihirapan natin is dapat talagang iniingatan yan. And dito sa mga NFT games is merong risk. It's up to you guys kung magjo-join ka or hindi. And I'm telling you, sa mga NFT games is merong risk dyan, okay? And para sa akin, lahat ng negosyo, kahit anong negosyo pasukin mo, mapa-online or mapa-traditional man yan, is may risk dyan, okay? As you see, ngayong pandemya is yung mga traditional business, kita nyo naman meron risk, meron mga nalugi. And dahil online itong ginagawa natin is mas mataas yung risk nya. Okay? So yun lang guys. So I hope nakatulong at may natutunan ka sa videong ito. And again, sorry pero kailangan kong ulit-ulitin ito. Do your own research. Okay, at ingatan mo yung perang iyong pinaghirapan. That's it. And again, thank you so much dun sa mga new subscriber, and may na-add na naman ulit. So, nakaka-overwhelm itong mga few weeks na to. So, maraming salamat po sa inyo. Solid subscriber. Abang-abang lang. For sure, maybe mga end of this month natin gagawin yung kumbaga ayuda. Okay? So, thank you so much for watching. Stay safe and God bless you. See you on my next video. Goodbye.